Bakit nga ba ganito ang buhay? Namamalimos at umiikot sa maraming pampublikong lugar. Huwag mo naman akong paalisin o itaboy. Namamalimos lang ako. Dito ko kinukuha ang kabuhayan ko. Pandidirihan dahil sa mabaho, marumi o punit-punit ang kasuotan. Kung ayaw mong magbigay, hindi naman kita pinipilit. Naaawa ka ba? At makakaya mo ba akong itaboy? Tuwing ako'y makakakita ng dumadaan, ay kailangang mangalabi o makiusap. Kung makakakuha man ako ng limos, magiging masaya at ipagdarasal ang mga taong nagbibigay. Naranasan mo na bang kumain ng isang beses? O minsan, walang makain? Maraming beses ang pagkalam ng sikmura. Maswerte na kung may magbigay ng pagkain. Pasensya na po kayo. Pumupunta lang ako sa mga kainang lugar para maibsan ang aking gutom. Tuwang-tuwa na kung may tira-tirang pagkain na mahanap sa mga basurahan. Bahala na kung panis. Sana'y hindi sumakit ang tiyan. Kahit walang tsinelas, tuloy lang sa paglalakad. Titiisin ang sakit. Sinasabi ko sa sarili ko, ganito ba talaga ang ibang tao? Itataboy, pagdadamutan, susungitan, at sasabihing walang pera. Hindi ko din matiis na may ibang taong pagtatawanan at kukutyain ang hindi ginustong kalagayan. Kaming mga pulubi ay bata, matanda, mahina o malakas. Pero marami sa amin ay kawawa at matatanda. Hindi lang paghihirap ang problema sa buhay, kundi ang pabigat na kapansanan. Handa ka bang tumulong sa mga pulubing may kapansanan? Ilan sa aming mga pulubi ay bulag, hindi makalakad, at may iba pang kapansanang pisikal. Mapapansin may mga bulag at pilay na nagmamakaawa na makatayo sa kinalalagyan. Nararamdaman mo ba ang pagkaawa at pagmamalasakit sa mga pulubing may sakit? Gustuhin man namin magreklamo dahil sa mga sakit o malnutrisyon, pero luha ang pumapatak. Hindi sapat ang pamamalimos para makabili ng mga gamot o bitamina. Naranasan mo bang maglakad-lakad kahit sobrang init ng panahon? Ang maabutan ng ulan kahit pagod na pagod. Nakakainggit kayong may mga bahay. Nakakalungkot dahil wala man lang permanenteng tahanan. Bakit malupit din ang tadhana? May karapatan din kami, pero bakit pinagkakaitan? Gusto ko din mag-aral, ngunit hindi kaya ng aking mga magulang. Paano ba ako matututong magbasa, magbilang o magsulat? Hindi ko pwedeng iwan ang pamamalimos dahil dito kami nabubuhay. Gusto ko din magtrabaho, pero sinong tatanggap sa kagaya kong walang pinag-aralan?
Heto ang buhay ko. Kailang magmakaawa mula madaling araw hanggang takip-silim. Saka uuwi sa anumang makukuha. Pinanganak ba talaga akong pulubi? At mamamatay din bang pulubi? Ganito ang buhay namin mga pulubi. Puno ng kahirapan, sakit at kalungkutan. Alam niyo ba mga kaibigan? Mababasa natin ang pagtulong ni Jesus sa isang bulag sa aklat ng Lucas, Kapitulo 18, versikulo 35 hanggang 43. Heto ang sinasabi. Nang malapit na si Jesus sa Jericho, may isang lalaking bulag na nakaupo sa tabi ng daan at namamalimos. Nang marinig niyang nagdaraan ang maraming tao, itinanong niya kung ano ang nangyayari. Nagdaraan si Jesus na taga Nazaret, sabi nila sa kanya. At siya'y sumigaw, Jesus, anak ni David, mahapagpo kayo sa akin. Sinaway siya ng mga taong nasa unahan, ngunit lalo pa niyang nilalasan ang pagsigaw, Anak ni David, mahapagpo kayo sa akin. Narinig siya ni Jesus at siya'y nagpakita ng awa. Tumigil si Jesus at ipinatawag ang bulag. Paglapit ng bulag ay tinanong siya ni Jesus, Ano ang gusto mong gawin ko para sa iyo? Panginoon, gusto ko po sanang makakitang muli, sagot niya. Ibinigay nga ni Jesus ang kanyang kahilingan. At sinabi ni Jesus, makakakita ka, pinagaling ka na ng iyong pananampalataya. Noon din nakakita ang bulag at nagpupuri sa Diyos na sumunod kay Jesus. Nang makita ito ng mga tao, silang lahat ay nagpuri sa Diyos. Si Jesus ay hindi naging bingi nang siya'y tawagin ng bulag na pulubing si Bartimeos. Mga kaibigan, bago ko ikwento ang pulubing naging milyonaryo, mag-subscribe ka na sa aking channel. I-like at i-follow mo na din ang Facebook page namin, Biblia at Kaalaman, para makapagbigay pa ako ng maraming aral at kaalaman. Alamin na natin ang kwento ng isang milyonaryong Chinese businessman na dinanas ang pagiging kaawa-awang pulubi. Sa edad na 17 taong gulang, napilitan si Herong Fei at ang kanyang dalawang kaibigan na lisanin ang kanilang pamilya dahil sa matinding kahirapan. Nagtungo sila sa lungsod ng Taizhou sa lalawigan ng Zhejiang, China. Nagsipag ang tatlo sa paghahanap ng trabaho. Kaya lang, hindi sila pinalad na makahanap ng trabaho at napunta sila sa pagiging mga pulubi. Walang kapera-pera, nagtiis sa gutom, pagala-gala sa kalye para mamalimos at hindi iniintindi ang mga sirang tsinelas at kasuotan. Kakalungkot na ang pinapangarap na makahanap ng trabaho ay napunta sa pagmamakaawa sa kalye. Isang araw, nagbaka sakali si Herong Fei at ang kanyang mga kaibigan sa isang noodle shop na maraming mga customers. Ngunit hanggang titig lang ang kaya nilang gawin sa isang mangkok ng pansit na mahal dahil wala silang pambili. Nakita ng may-ari ng noodle shop na si Dai Xingping ang tatlo. Napansin niyang gutom na gutom ang tatlo, kaya pinakain niya ang mga ito ng libre. Pansamantala niya silang pinatuloy sa kanyang maliit na apartment dahil nalaman niyang matagal nang namamalimos ang mga ito. Tinawagan ni Dai Xingping ang kanyang mga kaibigan na nagtatrabaho sa kalapit na mga pabrika kung may mga alam silang trabaho na mapapasukan ng tatlo. Ngunit
Hindi umayon ang magandang balita para sa tatlo. Nagpakita ng pagkahabag si Daisy Faye at gustong-gusto niya na mabago ang buhay ng tatlo. Hinikayat ni Daisy Faye ng tatlo na maghanap ng trabaho sa kalapit na lungsod ng Huangyan. Binigyan niya ang mga ito ng pamasahe sa tren. Bago magkahiwa-hiwalay, ay nag-iwan ng mga salitang hindi malilimutan si Daisy Faye sa tatlo. Tumagos sa puso ni Herong Faye ang mga salitang binitiwan ni Daisy Faye na ang kayamanan o pera ay hindi kasing halaga ng integridad o ang pagiging mabuting tao. Dahil sa tiyaga ng tatlo, pinalad silang makahanap ng trabaho sa isang pabrika ng muebles. Ipinamalas ni Herong Faye ang kasipagan at natutunan ang maraming kasanayan. Nang tumagal, ay nagbukas siya ng kanyang sariling negosyo sa Xinyang City ng Liaoning Province. Ang kanyang negosyo ay nanguna sa lokal ng industriya ng muebles at pintura. Dahil sa pagtsatsaga, pagsusumikap at dedikasyon, naging tagapangulo din siya ng Xinyang Jinjin Living Group. Si Herong Faye ay naging isang multimillionaire at itinuturing na isa sa pinakamayamang pulubi sa buong mundo. Binalikan ni Herong Faye si Daisy Faye at inalok ng malaking halaga para ipaayos ang kanyang bahay. Ngunit tinanggihan siya at sinabi na hindi niya ito tinulungan upang makakuha ng kapalit. Taus-puso akong tumulong noon dahil may tiwala ako sa inyo na kaya niyong makaahon sa hirap. Nagpasalamat si Herong Faye sa ginawa ni Daisy Faye sa kanya at sa dalawa niyang kaibigan. Hinding-hindi mabubura ang lahat ng kabutihan na nagawa ni Daisy Faye at kung paano niya binago ang buhay ni Herong Faye, na mula sa pulubi ay naging milyonaryo. Ito ang kwentong magpapatunay na ang kabaitan ay maaaring magpabago sa buhay ng isang tao.